Pero at least ngayon malaki ang development nito mga kaibigan, kasi sa lahat ng na-encounter ko na makina, ito yung na-encounter ko na may pinakamalalang sakit sa pag DIY ko mga kaibigan. Ito pa lang yung makina ni Sir JR. Mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa Urdaneta City. Meron na pumuntak sa atin isang kaibigan. Yung owner niya problema, narinig ko na rin, pinaandar, parang nagmi-misfire. Tapos nakita ko kaagad walang connection. Anong pangalan niyo, sir? JR. JR. So ito kay Sir JR dito sa Urdaneta City. So check ko muna kung ano yung problema ng owner na ito. Pero nakita ko na yung mga dapat paganahin mga kaibigan. So yan, paandarin muna natin at marinig ninyo yung andar niya. Umaandar naman mga kaibigan. Umaandar kaso nagbi-misfire. Tapos naamoy ko yung gasolina. Hindi nagbubuga ng langis, kaya okay lang yan. So yung pagpapalya niya yung asa kasuhin natin ngayon. Ayan, merong isang spark plug siguro dito na dito na hindi gumagana. So check lang natin. So okay naman yung distributor, oh. Gumagana yung kanyang mechanical, oh. Ito lang mga vacuum advancer ang asikasuhin natin mga kaibigan. Electronic type yung distributor, okay yan, maganda. So ayan mga kaibigan, ginabi ako na pumunta rito. Talagang sinadya ko lang to kasi sa Urdaneta City may nilakad na ako. So initial checking, ito walang linya, tapos nakita ko yung mga yan. Kita nyo naman kanina nung pinaandar ko mga kaibigan, talagang ganyan yung makina, ngatal-ngatal. Tapos medyo maingay na yung makina niya. Di napansin ko yan, oh, advance masyado. Ita-timing natin yan. So chinek ko, okay pa yung breaker plate, gagana pa yung vacuum advancer nito. Ang problema lang, ito, butas na yung singaw na yung kanya mga tube, kaya lusutan niya, hindi na talaga gagana yung vacuum advancer. So mechanical advancer, gumagana naman mga kaibigan. Palatandaan yan, ito, pag pinihit mo yan pa clockwise, dapat babalik na kusa. Yan, oh. Babalik na siya, babalik pa siya. Pero kailangan na ng linis yan. Kaya lang hindi ko muna gagawin ngayon kasi madilim na mga kaibigan. Alam nyo naman kung mag-overhaul yan, talagang kailangan pulido kasi kailangan yan may grasa. So ang nasolve ko, unang nasolve yung ngatal, yung palya niya nawala. Tinono din natin yung carburetor, medyo na less yung problema mga kaibigan. So ngayon hindi na siya nagmi-misfire. Lahat na ng cylinder gumagana. Nagpalit ako ng spark plug kasi yung spark plug talagang ito yung spark plug niya mga kaibigan, talagang busted na kasi puro gasolina yan. Rich talaga kanina kasi kikita ko naka-idle lang, bumubuga yung primary venturi, pero ngayon nawala na mga kaibigan. So okay na yung carburetor, natono. Nagpalit tayo spark plug, buti na lang may dala akong extra, si sir wala kasi talagang spark plug. So kinabit ko yung dito sa spark plug number 3, yung galing sa akin dati, kaya okay na siya. Ito si D-Ace, shout out pala sa kanya. Mahilig din magbutinting daw. Saka shout out again kay Sir JR dito sa Urdaneta City. Sige sir, paandarin sir. Wag mong gasan ha, wag mong gasan. Ito lang. Ayan o. Talagang pero nung bago ko ginalaw to mga kaibigan, talagang hindi aandar pag hindi ginasal. So ngayon at least may konting improvement. Tapos pag i-rev natin, wala na yung misfiring. Napaka-responsive ng makina na. Pero ito timing pa natin. Tapos wala nang sirit dyan sa carb. Sa primary venturi, walang sumisirit, oh.
pangato sir. So ngayon mga kaibigan, tina-timing na namin. Pinapasuyo ko na lang doon sa may-ari yung pagpihit, yung pulley. Kasi hanapin ko yung gatla. Mahaba kasi kamay niya. Sige lang sir. Sige pa, op. Ito lang. Hanapin natin yung gatla. Mukhang wala na yata ang gatla ito ah. Yes sir. Ato uy, di gatla na. May gatla pa mga kaibigan. Sige. Op. So nakita na namin yung gatla. Ito yun mga kaibigan, no. Yan o, maliit. Markahan ko na lang. Yan. Yung puti na yan, yan yung gatla natin. At dyan ako magbibase ng timing. So timing light gagamitin ko. Nakita nyo na yan sa mga video ko, kaya hindi ko na ipakita kasi. Sige, pandarin nyo, huwag nyo gasan. Ayan o. Kahit pa paano, may konting development mga kaibigan. Tapos ulit, papakita ko yung ating Venturi, primary Venturi. Walang gasolina ang sumisirit. Okay, hindi kagaya kanina na malakas, kaya hindi na masyadong amoy gasolina. Ngayon, tatiming ko na lang mga kaibigan. As of now mga kaibigan, nandun yung timing sa baba oh. Napaka-advance. Siguro nasa ano yan, nasa 60 degrees before top dead center. Grabing advance. Kaya maingay, nagnanaking sound yung makina. So yun mga kaibigan, no, ang na-solve ko dito, una yung misfiring. Spark plug number 3 pinalitan natin. Then yung carburetor pinuno natin kaya wala nang sumisirit doon sa primary Venturi. At saka isa pa, nagkaroon na siya ng stable na idling. Ayan, medyo magalaw lang kasi siguro yung ano na yan, yung kanyang engine support. Pero pag ni-rev mo naman yan, ayan, mayroon na siyang ano, gigil yung makina. Pero iba pa rin pag gumana yung mga advancer na yan mga kaibigan. Yan ang wala sa kanya. At saka pag nagana yan, ita-timing namin sa tamang degrees. Ngayon ayaw niya yung 12 degrees eh. Kaya ang ginawa ko, nag-advance lang ng konti. Kasi pagka 12 degrees, napakahirap niyang paandarin. Kasi nga, kailangan yung advancer niya. At saka isa pa, kailangan malinis yung distributor para mas lalong mas maganda yung play ng mechanical advancer. So once again, this is Motozar, your DIY master here at Urdaneta City. So pinuntahan lang natin to kasi nag-message sa akin at nakatulong tayo kahit papaano ng konti mga kaibigan. Pero may susunod pa kaming gagawin yan talaga. Papalitan yung distributor, yung vacuum advancer. At ayusin pa yung mga dapat ayusin na makita natin kapag maliwanag. Gabi kasi na ako na pumunta rito mga kaibigan. So once again, shout out kay Sir JR dito sa Urdaneta City. So sir, salamat sa inyo. At solid supporter din, lagi nag-watch na mga videos natin. Again, sa mga kaibigan natin here in Pangasinan, nearby places, pagkakaya kong puntahan, pinupuntahan ko po. At nakakatulong tayo, tinutulungan natin na kahit papano matono yung ating Toyota 4K, 5K, 7K engine, 3K kasama. So yun kasi yung expertise ko, K-series engine. At kahit saan dyan, basta pagtutono, kaya natin. Basta kaya lang, no? Meron kasi mga hindi talaga kaya kapag malala yung sakit. Yun lang mga kaibigan, your DIY Master PH and your Motozar. Bye bye.